maaga ang aking alaga. Kaya magaling kaming maglalaro. Tara po, samahan nyo kami. Maglakad-lakad ulit. Lakad-lakad na wala pang breakfast ang Cheche. Ito. Ito pa panjada yun. Ito na ulit ako. Yun na lang tayo. Okay? Ikits na lang. Ikits na lang. Ikits. Okay? Okay. Okay? Okay. Okay? Okay. Okay? Okay. Tatapan tawa nga sa tatawang kumatang ti Pau-Pau. Then by Pau later. Okay? They have popon. Saan? Mom. Saan lang ka? Saan?
telepon. Nào, nào. Tama ata nga binuto mo di.
We go. Crazy. Buti nga, Bing. Kape. Good morning. Morning, Sir Philip. Thank you for coming to my live. Thank you, sir. But the host is busy. So, tulak. Hot na. It's so hot. Go there. Ay, but close. Saan mo kita ako nito? Saan na open? Ay, close. Close with Eric. Close the basketball court. Cannot. Huh? Cannot go inside. Thank you sa viewers ko. Pa-like naman po. Dito lang kami sa malapit. Mamaya. Kiyat din kami mamaya. Mabilis lang to. Ngayon, no water, Erica. No water. Not on. Tabay lang. Tambay. Tambay lang yun. Tambay. Tambay muna tayo dito. Gamsi ka? I clean my hand. Then you drink. Pau. Eat pau. Run pau. Run pau, Cheche. Cheche. Say Cheche. Cheche. Hey. Cheche. Hey. Maanak ka. Imamon sit not like that. Sit carefully. Yeah, like that. Okay, pandaganda pa. Sampai park. Water park. Water park.
color. Ủa các bạn nhận dùng này có cô tạp phần. Ủa tạp rồi đấy, tạp phần, tạp phần. Johan. Eric. Johan, put inside. Hindi Sa- na kayo nagkita ni ano? Sino? Yung sister na yung katulong ng yung nandyan lagi. Wala na kasi dito. Yung alaga niya. Ay, Oo. doon na sila. Ha? Doon. Doon na sa kabila. Oo. Makikita mo. Ay, pumunta ka. Doon kami nag-dinner sa kanila nung Friday. Malayo-layo? Or Oo. Malayo yung Ay, malapit lang. yung Pero school nila? malapit lang daw sa bahay nila yung school nila ngayon. Oo, mas mabuti, di ba? Oo. Kaysa ano? Yung panganay niya yata sa pangalawa yung nandyan na lang. Oo. Di ba yung, Oo. nag-graduate yung bunso? Oo. Tapos doon na sila. Saan kayo? Ilakad ko lang dyan sa park. Tapos uwi din kami. Wala kasing klase. Ito? Oo. May klase sa bahay to. Ah, sa bahay na? Oo, pero hindi pumunta si teacher. Kaya, Kumukha mo na yung malaga. Kaya, Kasi po- lakad mo. 4 months lang nung pumunta ako eh. Ah, kaya pala. Bye-bye! Bye-bye! Kita-kita ang kunyang. Ikot ta lang. Your hand. Your hand put inside. Ano oras mo? 8:30. Dapat 30 minutes na. No car. Yeah. Yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Enough. Have car coming. Have car coming. Mm-hmm. Tagal naman umikot itong car na to. Ikot ta lang. Hanggang naglakad din na. You walk there. Ikot, ikot. Sama ka, Sir Philip, ha? Huwag kang bibitaw. Mabit ka at maalog-alog. Kapit lang po, Sir Philip, ha? Hanggang matapos ka. Tatang. Kapeta. Ganda dito, oh. Puno. Puno. Eh? Init naman. Kapeta pa. Kapeta lang. Station. Pinchat. Sure what?
Ay. Ay. Chào, Popo? chào cô mà lại Popo? Cho thành Popo? Ay, Popo.
Uwian na at mainit. Mainit na. Kawawa ang alaga. Mainit na siya. Kalas 9 pa lang na eh. Pero may naapo initin. Maksut. Ay sus. Maksut. Maksut tiin na tubing. Itagkat. Mamahan. Have car. Have car. Go back. La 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 la. La la la. Up. Yeah. Kumapit po kayo. Kami. Uwi na. Uwi na at mainit. Thank you uli. Sir Philip. Andyan ka pa rin ba? Ganyan yung lola dito. Nag-exercise sila. Panay kan dito. Parang Pinas lang. Doon. Uwi na kami. Salamat po ulit sa mga sisilip. Init. Oh. Kung hanap pa yung alaga ko. Init. So hot. Na yung bagang bigat mo, met kabsa kami, tanagpudot, di kami pa nagkape. Salamat. Kabsat star. Pa-star nga naman. Napudot. Patalaga ko. Mapudot. Ano ay po cover? I have fun again there. Oh. Paikutin ko nga muna dito para makakita kayo ng magandang view. Kasi mamaya isang view na lang. At itatambay ko ulit doon. Pauwi na po kami. Pauwi na kami, Ma'am Star. Maaga kasi gumising to. Kaya maaga din kami bumaba. At kami pauwi na. Wala pang kape ang kanyang tsete. Po, ingat din po. Wala kami saglit at kami aakyat. Wala. Kasi aakyat. Sleep ka? No, ah. Ay, siguro din sleep. Hala, ano, iti ko ni. Bum, bum. Wung, nangyari ko. Wung, neng. Eh.
Opo, halos school po dito sa baba. Lahat. Diba, pagbaba mo, school. Batang iyakin. Eh, mate. Very fast. Ade. Very fast, very fast. Mawawala kami saglit. Kami akyat. Hat! Bibilis lipin na. Sapa ka itong nag-rain. You eat for sweet potato and then you sleep, okay? 17 na siya. Ay, okay lang po. Silip lang pag may time. Silip lang pag may time. Wala pong problema, ma'am. Ano sa baba? Silip po kayo sa baba. Tara nga. At ako'y magkakape na rin.
Thank you po sa mga sumili. Bye-bye po.